Hindi, paa mo. Ngayon lang kakain ng baby. Kasi ngayon lang dumating si mama. Nanantigas na ng mga ano ni Nabin. Mahirap na buhatin. Kaya tumingin kay Kuya, kay Tito. Ate, kumain ka lang. Huwag ka nang liyad ng liyad. Huwag na tingnan si Tito mo. Ano ba? Sa Barcelona, sobrang daming Pilipino na mahilig ng basketball. At tulad itong dalawa na to, tara, perahan natin sa shooting. Pare! Hindi na mga 5 euro. 5 euro? Kaya na muna, huli na ako. Ako tayo guys. Ito, shoot na to, sigurado. Ayan, wala akong pera eh. Sa Barcelona, sobrang daming Pilipino na mahilig ng basketball. Katulad itong dalawa na to eh. Tara, perahan natin sa Pag shooting. may tao to sa likod niya. Wise on brain. The stinger pierces the delicate tissue of the eye and immediately venom is injected, causing intense Kasi ito lang yan. The body's immune response triggers redness. Ano ako binabi? Head ng liya, di pag may tao sa likod niya. Wala na, oh. Wala na, umalis na.
Iniwan ka na. Kasi liyad ka ng liyad eh. Ang ulam ko ito. Oh. Wala nang tao, baby, dyan sa likod mo. Kung dinigurado kang kumain ka na? Ha? Kapan? Huwag na mag-isip. Lagyan mo nga ng tubig ito, Vincent, to. Baso ko. Baso ko. Ito. Ay, hindi pa si Rich kayo. Ay, ako nakita mo. Ay, ganyan ko. Daddy. Ano sa bayan?
Oh, yung cellphone ko. Bubuga ka na naman eh. Ah. Forcing my brother to duo with me is threatened to impress. The first thing is the answer. Oh, gee, that. I was going to dress up as the answer before, but I saw multiple people doing that, so we did these pretty dresses instead. So let's see, we got second place. The next thing is red. Here is so low. I could do red out of stores, but I did the same outfit, and my brother dressed up as Elmo. Yes, so MG got third place. The last thing is crazy dead. What's that smell? It's my baby. My baby pooped all over me, and my brother threw up all over himself. So MG got second place with the sticky outfit. And don't forget to do no, but then she Ande, paayos mo yan kay tito mo. Dahil walang hindi nagamit ang bluetooth niyan. Hello, hello, hello. Ngayon lang tanghalian tong apo ko. Kasi kararating ko lang, nagbayad ako ng tubig. Eh, nabutan ako ng break time. Kaya nagantay pa ako na lang. Hindi kasi ako nakalis ng maaga kasi wala akong pamasahe papunta doon. Layo kasi yung babayaran. Nagbiyahe pa ako ng 2 sakay. Mula dito, 2 sakay. Tricycle sakay. Ate. Nakapasok sa ngipin kong gusto kong kapigat. Jeremy, no, your color is yellow. I feel you. Jess, what are you gonna make everyone do? Tell their biggest secret?
Nagutom ang dalaga ni Mama. Ah. Hindi. Dad, we got bad grades recently. I need you to visit my teacher and give me straight A's. Bad grades? If you won't do that, I'll tell Mom what's in your hidden photo. Send the number. Are you a teacher? Yes, how do you know? Because I'd love to take your and give me 3 random words. Pero pag may pumunta dito wala. Ha? May package ako dati. Hindi, ayusin mo ang dapaan nito. Hihigaan nito, ate. Ayusin mo. Thank you so much. Hey there! Like and subscribe for part 6. Oh no, why is this happening to me? Mary took my fish. Now I have a Ahem. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat. Thank you. Love you.